Since part of your job as a special disbursing officer is the disbursement of this amount, paano niyo po ginastos, ibinayad, inirelease itong 125 million pesos? Nang ma-encash na po ang kwarta, ang pera, ay ang cheque, nag-inform po ang aking head of agency na i-release ko po sa aming security officer. Can you please... Mention the name of the security officer. Si Colonel Nolasco din ho ba yan? Hindi po, ma'am. Sino po yan? Si Colonel Lachica po. Okay. Sino po ba si Colonel Lachica? Si Colonel Lachica po ay siya po ang ground commander ng aming BPSPGs na na-assign po sa office of the vice president. Okay. Yes, How about the physical handing of the money? Mm. Kailan po nangyari yan? December 20 din po. Magkano po ang binigay nyo kay Colonel Lachica? Binigay ko po sa kanya lahat ang 125 million po. At saan po dinala ni Colonel Lachica? Yan ang hindi ko na alam, ma'am. I hope you are reminded. Ang accomplishment report po ay saka ginagawa kapag fully implemented na lahat ng programs. Now, this brings us to a bigger question kaka-encash nyo lang, may accomplishment report na agad kayo. Gusto ko pong maawa sa inyo kasi while you entrusted the entire amount of 125 million to Colonel Achiga who is not an accountable officer at all, I hope you realize kayo po ang mananagot sa buong 125 million. Thank you, Mr. Chair. I wish to direct my questions to Ms. Gina F. Acosta. Ma'am, good afternoon. Good afternoon po, ma'am. Good afternoon po, Mr. Chair. At sa lahat ng mga congressman na nandito, maayong hapon sa inyong tanan. Thank you po, ma'am Gina Acosta. With the permission of the chair, Ms. Acosta, taga saan po kayo? You're recognized, ma'am Gina Acosta. Davao po ako, ma'am. And would you confirm that you were born and raised also in Davao? Ah, uh, I was born in Compostela, Davao del Norte po. Yes. And prior, of course, you confirm that you are the special disbursing officer of the Office of the Vice President. You confirm that? Yes po, ma'am. I confirm. Prior to your appointment as SDO, saan po ang trabaho niyo? Sa Office of the Vice President po, under sa Office ng Chief of Staff. Prior to your appointment in the Office of the Vice President, where were you appointed or where did you work? Sa City Government of Davao po. And can we be enlightened, Ms. Acosta? Ano pong naging trabaho natin sa LGU of Davao? Um, ang trabaho ko po ay, ang aking position ay Supervising Administrative Staff doon sa City Budget Office. And then, um, um, nang tawag nun? Um, you said supervising administrative staff in the budget office. Tama po ba? Opo, ma'am. May we know what salary grade is that? Um, salary grade 22. Salary grade 22. Ito po ba ay, ay department ay. head position na? Ah? Ay, Sorry ma'am, assistant po. Assistant department Oo. head. And how long did you work in the Davao City LGU? Um, Nag-start po ako 1996 sa Sangguniang Panglungsod po. Then after three years, nalipat po ako sa City Hall of Davao 1996, you were working at the Sangguniang Panglunsod? Opo, ma'am. Who was your vice mayor during that time? Uh, si Vice Mayor Luis Bunguyan po. So that was 1996. After this, what was next? Um, nandoon pa ako sa Sangguniang Panglunsod. And then nag-apply ako ng promotion, nailipat pa ako sa City Hall of Davao, yun yun sa City Budget Office. And then after City Budget Office po um, ano tawag. If I may interrupt ma'am, while you were at the City Budget Office, sino po ang ating local chief executive or mayor? Uh, si ma'am Inday Sara Duterte po. And after the City Budget Office, You were saying um, you were transferred? Uh, Na ano lang ako, ma'am. Ano yung tawag yun? Um, ma'am, pwede po magpatulong ako sa aking abogado? Ay, Mr. Chair, can we please inform our resource person that the participation of the lawyers is limited only to assisting? Legal advice. Uh, ay, na, tawag, hindi na transfer na, na, na details po ako sa, sa City Administrator's Office. Details po, ma'am. From City Budget Office to City Administrator's Office, were there okay. other positions in the LGU Davao that you assume? May iba pa po ba kayong naging trabaho? after the city budget office and the city administrator's office. Uh, ako po ang uh, SDO po, SDO okay. po nang nang confidentialin po. are you referring to LG of the City? yes po. you are saying that you were the special disbursing officer of the City. confidential fund yes po can you please enlighten us ano pong inclusive period nung city budget office as far as you can recall yung na-employ po ako sa city budget office ma'am inclusive period ma'am from what year to what year hmm. Di ko naman masyado. Ko naman maalala, ma'am. Sorry po, ma'am. Okay. How about the administrator's office? Can you still recall? i uh, yes po. 20, 20, 20, 20, 20... 2016 or 18? 2016 to... to 2022 of June. 2022 of June. But you mentioned a while ago that you work as well as the special disbursing officer of the Vow City Confidential Fund. So, if you are saying that from 2016 to 2022, you are at the city administrator's office, ano po yung inclusive date na SDO naman kayo ng Davao City Confidential Fund? Um, bas ang maalala ko, ma'am, the last three years po, bago po ako nagpunta sa Office of the Vice President po. So, is it safe to say that from 2019 to 2022, kayo po ang Special Disbursing Officer ng Davao City Confidential Fund? Would you confirm that? Uh, yes, ma'am. 2019 to 2022. Yeah. Nonetheless, yun pong pagiging officer nyo sa City Budget Office, kailan po ito nag-umpisa? Mm. Your first employment at Davao City LGU is Sangguniang Bayan. Tama po? Sangguniang Panglungsod po. Can you please give an approximate year? Kailan po ba itong City Budget Office? Um, 1996, 1997, 1998, 1999. Um, di ko masyadong matandaan, ma'am. Uh, sorry, nagbisaya ako po. Approximate 99, year lang, ma'am. 1996, 1997, 1998. Reasonable um, guess. Mga, um, kasi nag start ko sa is 1996. One Was it five, after the 1998 99 yata, ma'am? 1999. Okay. Mm -mm. Let's assume from 1999 to 2022, you work as city budget in the City Budget Office followed by the Administrator's Office and then to be particular from 2019 to 2022, kayo na po ang Special Disbursing Officer of the Vow City Confidential Fund. You confirm, ma'am? Yes po. Yung, yung, mayor po si Ma'am Sara Duterte. But you will confirm also, Ms. Acosta, that during your time in the City Budget Office, ang atin na pong vice-presidente ang inyong mayor? Because you said a while ago, it was the vice president who was the LCE during that time. Tama po ba? At um, least can you confirm? Noon um, po bang nasa City Budget Office kayo, sino pong mayor? Si Ma'am Sara Ang atin si pong vice Sarah, presidente. Opo, opo. Okay po. Noon pong nasa Administrator's Office kayo, sino po ang mayor? Si Ma'am Sara Duterte po. Si Vice President din po. How about when you work as SDO of the Confidential Fund of Davao City? Sino po ang mayor? Si Ma'am Sara Duterte po. And of course, you understand that SDO or the position of SDO is a very significant confidential position that requires utmost trust and confidence from the LCE. Tama po ba? Tama po, ma'am. And is it correct to say also na satisfy po ninyo yung standard na required ng ating busy presidente during the time that you were in the city budget office during the time that you were at the administrator's office reason why you were entrusted this position of becoming the special disbursing officer of the Vow City confidential fund tama po ba yes po because otherwise kung hindi po kayo pinagtitiwala ng ating presidente, this entails huge amount of confidential fund. I believe na hindi po kayo iaappoint appoint bilang special disbursing officer. Yes po. You confirm that? Yes po, ma'am. After your appointment and employment as SDO of the Vau City LGU Confidential Fund, ano pong sumunod na dito? Nalipat po ako sa Office of the Vice President, ma'am. Sa tingin niyo po, po kay Ms. Acosta, what is the reason kung bakit ipinagtiwala po sa inyo ng ating Vice Presidente ang pagiging Special Disbursing Officer ng OVP? By the way, Ms. Acosta, kung yun pong 2019 to 2022, your position as SDO specifically pertains to Confidential Fund of the Davao City LGU, that's what you said earlier. Ano naman po itong pagiging SDO nyo sa OVP? To what particular fund were you appointed as the special disbursing officer? Sa confidential funds po. Confidential fund din po. Tama po bang sabihin that with your length of stay in the Davao City, bilang special disbursing officer, confidential fund, somehow, na-master nyo na kung paano i-utilize ang confidential fund? Hmm. Namaster ka, gamay ma'am, pero sa ako, ang edad, murag, ang uban din na nako ma-recall. Hmm. Mr. Chair, I lament that the people will not understand Meron what... Meron po bang uh, marunong mag-translate? Uh, ma ma'am, pwede po pa ulit. Parang... Pakiulit po, po ninyo yung inyong binanggit. Okay po um, ang pang, uh, ang pangutana ni ma'am kay sa kadugay-dugay na nako na nagiging SDO, kabalo na ba ako na master na nako ang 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 pamaagi o unsa ang trabaho sa SDO? uh, tama ba ma'am Mr. Chair, sa, yung tanong daw ni Kong Jinky, sa tagal daw niya ng SDO, alam din ho daw niya kung ano yung pamamaraan at pagtakbo at trabaho ng SDO. Ms. Costa, saan po kayo mas komportable? Tagalog or English? Uh, mas Tagalog, ma'am. say ma ma, ma ma mix po ng Bisaya po, ma'am. Aya. Yeah. But I hope you will try your best to speak in Filipino, yes. in Tagalog, so the people will understand us. Pwede po ba? I try my best, ma'am. Pagsikapan po natin. At dahil na-master nyo na po kung ano dapat gawin bilang SDO ng Confidential Fund ng Davao City, kayo po ba'y naniniwala na yung inyong karanasan at tiwalang ipinagkaloob sa inyo ng ating Vice Presidente nung kay SDO ng Davao? Ito din po ang dahilan kung bakit kay inappoint bilang SDO ng Confidential Fund ng Office of the Vice President? Sa tingin ko po, dahil po sa trust and confidence ni Ma'am BP, Ma'am. Yes. Ma'am, ano po sa pagkakaalam nyo ang trabaho ng isang Special Disbursing Officer? Ang, pag ang pagkakaalam ko, ang trabaho ng isang disbursing officer ay siya po ang in charge to disburse the amount and, and therefore accountable po siya. In addition po sa disbursement, ano pa pong naaalala nyo na isa sa mga pangunahing trabaho ng SDO? Siya po, uh, siya po ay isang accountable person. Accountable person. Would you agree with me? Kayo hubay ba'y sasangayon na bilang SDO? Kasama po kayo sa gumagawa ng financial plan? Yes, ma'am. Sasang ayon din po ba kayo bilang SDO? Kasama din po kayo sa preparation ng liquidation report. Yes, ma'am. Bilang SDO, kasama din po kayo sa certification kung saan ginamit ang confidential fund. Yes, ma'am. At bilang SDO, kasama din po kayo sa preparasyon ng ating accomplishment report. Tama po ba? Ang accomplishment report po, po ma'am, ay magbe-base po ako sa aming... But nevertheless, Ms. Acosta, kasali po ba kayo dun sa gumagawa ng accomplishment report? Ay, yes, ma'am. Yes. Ang na-mention ko po, Ms. Acosta, is the entire process of utilization. It starts with the preparation of the financial plan, yes, tapos susundan po ito ng disbursement, under the disbursement, dito po tayo nagkakaroon ng encashment of check. And after the encashment of check, after the utilization of the same, papasok po yung liquidation of report, and then the certification that the same were utilized properly, pagkatapos may isasubmit din po kayong accomplishment report. What yes. I said, Ms. Acosta, represents the entirety of the utilization process of confidential fund. At ang nga po, Ms. Acosta, alam nyo, simula, umpisa ng proseso hanggang katapusan kung anong nangyari tuon sa confidential fund. Tama po ba? Mm, sa, sa trabaho ko ngayon bilang SDO ma'am, ang aking nalalaman po ay pag ko na po ang pera kasi may information po ako na Ibigay ko po Sandali sa po, Ms. Acosta. Ang atin pong katanungan ay simula po sa financial plan, disbursement, liquidation, certification, accomplishment. Ito na po ang kabuuan ng proseso ng paggamit ng utilization fund. Which means, dahil kasali kayo sa lahat ng ito, alam nyo kung anong nangyari sa confidential fund ng OVP. Tama po ba? Tama po, ma'am. Okay. May I request the Secretariat to please flash the disbursement voucher? Comsec. Question Miss Acosta. Who gives instruction for the preparation of disbursement voucher? Si BP po. Let me go back to the financial plan first. Yes po. Who prepares the financial plan? Ako po at ang aming designated security officer. You are the one along with the security officer who prepares the financial plan. Who then approves the financial plan? Uh, approved by the head of agency. And the head of the agency is? Ma'am BP Sara po. Okay, now we go to disbursement voucher. Who gives instruction to prepare the disbursement voucher, ma'am? Sino po ang nagbibigay ng instruction para gawin ang disbursement voucher? Uh, pag pag nirelease na po ang saro, mag-instruct po sa akin ang head of agency na pwede na po mag-prepare ng disbursement voucher. And the head of agency is? Mam ma B P Sarapo. Yes. Secretariat, please, our disbursement voucher. What we will be flashing, Ms. Acosta, is our disbursement voucher dated December 20, 2022. Do you see your signature in the document? Yes, ma'am. Can you please direct us where signature is? Would yes, I be correct? It is at the bottom left? Yes, ma'am. Which yes. means that you were the one who received the check? Yes, ma'am. With the number 244027. This is December 20, 2022. Yes, po. Across your signature is your name, Gina F. Acosta. Yes, ma'am. You confirm this? Yes, I confirm, po. Just for the record, Ms. Acosta. Do you confirm the authorship of this signature appearing in the disbursement voucher? Perma po ba ito? Yes, ma'am. Yes. And since you were the one who received the disbursement voucher, it is understandable that the check is issued to your name. Yes, Tama po. po. Tama po, ma'am. Can we flash the check, Secretariat, please? Would you confirm to us that this is the check that corresponds to the last quarter of 2022? Yes, ma'am. I confirm. Yes. What did you do with this check, Ms. Acosta? Ano pong ginawa niyo sa checking ito? Pag tinatawagan na po ako ng aming cash division na okay na po yung check sa... Sandali po. Sino po yon? Cash division po. Cash division po ng ng Office of the Vice President. Office of the Vice President. The check is in your possession already. Nasa inyo na pong pangangalaga. Ano pong ginawa nyo dito sa check na to? Magpa-encash po sa land bank. Nagpa-encash sa land bank. San po ba particular branch nyo in-encash itong check -in na to? Sa land bank show. Landbach Show Boulevard. Opo. Can you please read the amount indicated in the check? How much is this check? 125 million pesos po. And can you please enlighten us? Kailan niyo po ba ito in-encash? December 20, 2022. And that is the same date as the issuance of the check? Yes, ma'am. Mabilis lang ho ba maggawa ng check sa inyo? Mabilis lang po ba? Sa tingin ko mabilis kasi andyan naman agad ang check po. As a matter of fact, ma'am, the date of the disbursement voucher, the date of the check, and the encashment of the check are the same, the same. that is December 20, yes, 2022. And please walk us through. Paano ho ba ninyo ginawa itong encashment ng checking ito? Medyo nakakapaisip lang po considering the huge amount equivalent of this check, 125 million. Physically, napakahirap po nitong bitbitin. Tama po ba, Miss Acosta? Tama po, ma'am. Kayo po ba'y may kasama when you did the encashment of this check? Meron pa akong kasama, ma'am. Sino pong kasama nyo? Si Asik Limwer Ortonio po. Asik Limuel Ortonyo, Do you confirm that he is the same assistant chief of staff? Yes, ma'am. Aside from Asek Ortonyo, may kasama pa po ba kayong iba? Wala na po. Kayong dalawa lang po? Yes po. At saan niyo po nilagay itong perang ito after the, say, the check was in cash? Nilagay po sa apat na traveling bag. Paano niyo po ito na bitbit? -bit? -bit? Um, pagkatapos po, uh, kung, uh, kung ang pera po ay nasa apat na nabag, tinutulungan po kami ng security guard ng land bank na isakay po sa sasakyan. Okay, from Shaw Boulevard, sa inyo po dinala itong perang ito? Sa office, na, sa office namin po, sa OVP office. Sa so OVP, was it your office or was it the office of the Vice President? Meron pa akong isang office doon na nakalagay po ang aming vault. Gaano po ba kalaki yung inyong vault? Um, mga 4 feet tapos tatlo po. Tatlo Opo. na four feet Opo. na vault. Yes, Balikan po. ko po yung bag na na-mention nyo kanina. Can you please describe to us gaano po kalaki? Anong itsura ng bag? You said there were Four bags where you place the entire amount of 125 million. Yes, po. um, color black. We are showing this gym daffle bag. Is it similar to that, ma'am? Dako anak, ma'am. Mas malaki pa nito, ma'am. Mas malaki pa po jan. Yung bawat bag na mas malaki pa jan. Gaano po ang anglaman. Mm. More than, more than 30. 30 so M. the 125 million was divided into four bags. One bag is 30. How about mm. the second bag? 30 po. 30 also. The mm. third bag is? Um, more than, minsan po ma more than 30 po. Mm. more than a little more than oh, oh, 30, 30 and the fourth bag is more than 30 also oh, oh. the total of which is 125 million ilan yes. ho ba security guard yung tumulong sa inyo ang uh, pagpa nung nilagay na po ang pera sa bag dalawa pong security guard ng land bank po Land bank, so Boulevard tanong miss acosta hindi po ba kayo natakot Magbitbit bit ng ganito kalaking halaga na pera, considering the possibility na baka ma up kayo. Remember, you're covered by a fidelity fund, bond. Yes, And one of the reasons is the possibility of losing this huge amount of money. Yes, ma'am. Bukod po ba kay Mr. Ortonio, sino pa po bang kasama niyo sa sasakyan? Driver po. So there were three of you only? Dalawa pong sasakyan, ma'am. Two drivers? Opo, isa po ang drive sa akin, isang sasakyan. Tapos isang sasakyan po ang sinasakyan ni Asik Ortonio. And were you seated, so you mean you are seated on different cars? Yes, ma'am. Yung isang sasakyan, ang kasama niyo po'y driver lang, and the other car, Mr. Ortonio and the driver? Yes, ma'am. Balikan ko po yung question ko, Ms. Acosta. Hindi po ba kayo natakot, ninerbios, nag-alala? This is 125 million. Natakot po, ma'am. Kaya nagpasama po ako kay Asik Ortonio po. And do you believe that Asik Ortonio has the capability to secure not just you, but even the 125 million? Hmm. I believe po, kasi lalaki naman po siya kaysa Kaysa babae ang ikasama ko. Nagkumploy po kami, ma'am. Yeah, usually ang mga uppers po may mga barel. Tama po ba? Yes, si po. Mr. Ortonio po ba is he does he have a firearm also? Hindi ko po alam ma'am kung may dala siyang barel. Then what gives you the confidence na pagkasama niyo si Asek Ortonio okay na kayo? Mm, at least dalawang sasakyan po, ma'am. Hiwalay at least kung maano man, ma-hold up man, meron pang isa. Yan po ang nailagay sa isip ko, ma'am. So, ibig sabihin, ma'am, during the time that you were encashing the check, you are entertaining the possibility na baka kayo ma-hold up. That's why you said, kung ma-hold up man yung isa, may tirang isa. Do you confirm that? Yes, ma'am. Yan po ang nasa isip ko. Miss Agosta, kung ganun naman pala na iniisip nyo na yung possibility of hold up, bakit hindi po kayo nagsama ng mga taong makakatulong nyo to secure the huge amount of money? Kayo po ba'y ilan doon sa OVP? Wala po ba security guard doon or security officers or perhaps the member of the security team of our vice president who could have helped you secure this huge amount of money security office in charge or but of course you will agree with me that the danger lies not only at the entrance not only at the bank but in the entire Thoroughfare leading to your office of the OVP. Tama po ba? Yes po, pero balikan ko po ako. yung tanong ko kanina, Ms. Acosta. Ang sabi niyo po kanina, iniisip niyo na habang nag cash, kung ma-hold up yung isa, may terapang isa. Bakit hindi po kayo nagdala ng security to help you secure the huge amount of money and even your life, Ms. Acosta. Of course, we're watching news, di ba? Cellphone lang na mamatay na. Small amount of money lang na mamatay na. How much more this 125 million pesos, which apparently do not belong to you, but belong to the government? Kasi ang driver po namin, ma'am, ay Member po na siya, member po siya ng BPSPG. The driver is a member of BVPSG. SPG and you believe that uh being accompanied by that driver is enough for you to secure that money. At that time, yan po ang yun po, po iniisip niyo. Opo, ma'am. Okay. Kanina po nabanggit nyo, tinutulungan kayo ng mga security guard? Opo, In what sense? Ano pong tulong ang ibinibigay sa inyo ng mga security guard ng land bank? Pag ano po, pag, pag ang pera na sa land bank na, pag karga po from land bank to sasakyan, sila po ang nag Ang tulong po nila sa inyo ay para lang sa pagkakarga ng pera. Yes, From From the teller's counter, papunta sa sasakyan. Sa Opo, ma'am. Naalala niyo po ba kung sino ito, mga security guard na ito? Hindi ko maalala, ma'am. Do we have representative from land bank here? Yes, uh, they're present. May we invite the representative of land bank to please take a seat in front. so Kasi baka ano Mr. Chair, I wish to direct my question to Land Bank. Kasama po ba natin yung teller na nag-assist kay Ms. Acosta? And I assume that... Mr. Chair, nakapag-quote na ba sila? May iba yata tayong mga um, resource persons tobago, maybe we can request that they take their oath mr. chair your honor yes in, in the morning your honor administrator already okay all of them okay mr. chair congressman jinky may we direct a question to the land bank show Boulevard manager C no ang uh, land banks? could you please uh, state your name your Honor, uh, good afternoon. I am Violeta Constantino, the former branch head of Show Boulevard Branch. Uh, I already retired from the service last um, January 2, 2024. Thank you. Your Honor. Would you confirm, Ms. Land Bank Manager, that you were still there when Ms. Acosta did the encashment of 125 million check on December 20, 2022? Yes, Your Honor. And of course, this is a huge amount of money. I am inclined to believe. in Did you si Miss Acosta? Did you? In assist Outside, in the bank number purchases. one, preparation uh -huh. of the cash because during the, the previous hearings, it was testified to already that there is a limited amount of money that is being kept in your vault. But this is 125 million. So by in assist number one, ma'am, provide kayo ng sufficient amount of money to be able to support the encashment. Yes, and Your number Honor. two, since this is ample amount, ample bundles that you have to organize in releasing the money, I suppose that there are people who assisted her also at Landbank Show Boulevard, and even in putting all these luggages these bags in the cars or vehicles of the OVP uh, Did you provided all those assistance yes or no Yes or no ma'am uh, no po no. Uh, may so, I can you please enlighten us kwentuhan niyo po kami ano pong klasing assistance ang binigay niyo sa OVP uh, your honor um upon release po the teller sa PE Bali po, binibilang po yon by bundle. And then po, nilalagay na po nila sa mga bags nila. So, hindi na po namin nabibilang yon kung ilan Sino pong naglalagay sa bags? Ang payee po. Payee. Can you still own. recall kung ilan po ba yung nandudoon who were putting all these bundles inside the bag? Hindi ko na po ma-recall, Your Honor. Do you recall Miss Acosta? Yes, Your Honor. Do you recall Mr. Ortonio? Yes, Your Honor. Yes. Okay, so after they placed all these bundles inside the four black bags, ano pong sunod na nangyari or should I say, ano pong assistance ang pre nyo sa kanila? Um, sa pagkakaalala ko po, may tumulong po sa kanila na ilabas po yung cash within the bank premises po. And can you please be specific, sino po bang tumulong sa kanila? Hindi ko na po rin maalala, Your Honor. Kasi hindi niyo po maalala? Hindi na po. Pasang. At least can you tell us, ito po ba yung empleyado ng land bank o mga kasama po ba nila sa OVP? Definitely po, hindi, yung minention po ni Ms. Gina Costa, hindi po security guards. Hindi po security guards? Yes, Your Honor. So, you maintain your position? hindi tinulungan ng security guards ng land bank si na Ms. Acosta yes, sa paglalagay ng four bags inside their vehicle. Yes, Your Honor. I wish to go back to Ms. Acosta. Can you please turn on your microphone? Ma'am, yun po ang maalala ko na tumutulong po yung dalawang guards ng land bank. But we have the manager here. And she's saying that the security guards of Lamb Bank never assisted you in putting all those bags inside your vehicles. Yun po ang maalala ko, ma'am. Let's go to disbursement, Ms. Acosta. Yes, po. I have another question for the bank manager. Ma'am, by policy, Because you maintain your position na hindi tumulong ang mga security guard sa pagkarga ng mga bag sa sasakyan nila Ms. Acosta? You said that? Yes, Your By Honor. By policy po ba, inaalaw po ba talaga ang mga security guard to help the clients carrying these bags? No, Your Honor. That is a matter of policy? Yes, Your Honor. And if the security guards will help the clients in carrying these bags, contrary to your policy... Ano pong mangyayari sa security guards? Uh, matatanggal po siya sa ano niya. Sa And I suppose that they are very much aware of this? Yes, sir. Yes, sir. Would you know, ma'am, kung sino po itong mga security guards who were duty during that time? May kasama po kami ngayong isa po. May we know the name of the security guards? Um, si guard Nino Bora po. Nandito po sila ngayon, ma'am? Yes, your honor. Could you please identify yourself? Yung mga security guard po na nandito? Good afternoon, your honors. I'm Nino Bora, security, security guard from Cebu branch. How many security guards do we have here? Um, your honor, I'm um, Crisanto Lorena from different branch um, from DepEd. I'm from different branch. Okay. We have one. So, Nino Bora was the security guard at Show Boulevard Land Bank on December 20, 2022 when Ms. Acosta encashed the 125 million check. Tama po ba? Uh, yes, Your Honor. Kayo po ang duty nung mag-encash si Ms. Acosta? Ako po yung duty pero hindi ko po maalala si Miss Acosta kasi normal po na maraming nagwi-withdraw po. May naaalala po ba kayo na noong December 20 may tinulungan kayong kliyente para bitbitin ang bag? Wala po. Wala. Are you aware of that policy as shared by the bank manager? Alam niyo po ba yung polisiya ng banko na ang mga security guard ay bawal tumulong sa pagbitbit ng bag? 100% po, yes. 100% you are aware? Opo. At kung humingi po ba sa inyo ng tulong, kunyari lang, si Ms. Acosta, pakitulungan mo nga ako, bitbitin natin itong bag, ikarga natin sakyan, tutulungan niyo po ba? Hindi po. Ano pong dahilan, bakit hindi? Kasi po yun yung utos ng aming manager po. Because it is bawal? Opo. And if you go against the policy, what will happen to you? Matatanggal po kami sa trabaho na. Thank you, Mr. Chair. I wish to go back to Ms. Acosta. Ms. Acosta, this is 125 million. After encashment, you brought all of this to your office where you said you have three volts, four footer, three volts. Tama po ba? Tama po, ma'am. Okay. Magkano po kaya ang laman ng isang four feet na volt? Um, magkakasya po ng 40 M. 40 M? Opo. Ang isang 4 four feet? Ang uh, isa, makakasya po ang 40M. Kasya. Okay. Sikip, sakto. Sakto-sakto mm, lang po. Sakto po. So mm. kung meron po kayong tatlong volt, nung wala pa po ba itong 125 million na ito, wala bang ibang laman yung tatlong volt nyo? Wala pa po kaming volt nung wala pa kaming confidential funds. So kailan lang po kayo nagkaroon ng confidential fund? Uh, year 2022 po. Last quarter of yes, 2022. Po. Yes And po. And would you confirm, kaya lang po kayo nag-bumili? Tama po ba yun? Yes, kaya lang po kayo bumili? Yes ma'am. Ang tatlo. Yes ma'am. Natig four feet ang laki. Yes ma'am. Na vault ay bilang paghahanda dito sa inyong confidential fund. Yes ma'am. Sabi niyo po kanina, ang isang vault ay naglalaman ng 40 million. Yes po. Tatlo po yung volt. That will be equivalent to 120 million. Yes po. Sa inyo po nilagay yung labis na 5. Pinagkasyahan ko po yung... Siniksik, Siniksik nyo po. na po. Oo, ganyan, sinisiksik. Po. Siniksik nyo na. And then, since part of your job as a special disbursing officer is the disbursement of this amount, please enlighten us. Paano nyo po ginastos, ibinayad, inirelease itong 125 million pesos? Ganito po ang nangyari, ma'am. Nang ma-incash na po ang kwarta, ang pera, ay ang cheque, nag-inform po ang, ang aking head of agency na i ko po sa aming security officer. So, while on the way na po ako papuntang office, I called up the security officer informing him, him na na-incast ko na po ang cheque. You informed the security officer? Yes po, ma'am. Can you please mention the name of the security officer? Si Colonel Nolasco din hubayan? Hindi po, ma'am. Sino po yan? Si Colonel Lachica po. Colonel Lachica. Lachica. Can you please enlighten the committee? Sino po ba si Colonel Lachica? Si Colonel Lachica po ay siya po ang ground commander ng aming BPSPG na na-assign po sa Office of the Vice President. Okay. So you inform Colonel Lachica that you have encashed already the check. Yes, How about the physical handing of the money? Mm. Kailan po nangyari yan? December 20 din po. Magkano po ang binigay niyo kay Colonel Lachika? Binigay ko po sa kanya lahat ang 125 million po. At saan po dinala ni Colonel Lachika? Yan ang hindi ko na alam, ma'am. Sandali lang po. Anong oras po ba kayo nakabalik sa OVP? Mga around 4 um, 4 PM. p.m. Opo. How long did it take you to be able to organize the 125 million inside the three vaults? Actually, ma'am, hindi po hindi po pa po, po nalagay sa aking vault. Kasi pagtawag ko kay Colonel La Chica na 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 po ang cheque. Kanina po sabi niyo pinagsiksikan yung 125, diba? 'di ba? Hindi po, ma'am. You ang, said that. Ang, ang ang interpretation ko po noon, noon ma'am, kung na nainkas ang cheque saan ko ilagay. Pero on that withdrawal, ma'am, tinawagan ko agad si security officer. Okay, so you are saying now that the money were never placed inside the 3 vaults. Yun po ba gusto nyo sabihin? Yes, ma'am. Yung withdrawal na po yun, ma'am. Okay, sabi mm. nyo po 4 p.m. kayo nakabalik ng OVP. Kung hindi nyo po pinasok dito sa tatlong vaults, Saan niyo po nilagay? Doon po sa um, isang office po na, na nandoon yung bolt. Pero hindi pa nailagay sa bolt. Ang bag nandoon Kanino lang sa office. Kanino po bang office yung tinutukoy nyo? Is that your office? Extension office ko po, ma'am, na ako lang ang may susi. Extension office, kayo lang ang may susi. Okay. You just place them on the floor? Ganun ho ba yun? Pinasok ko, ma'am, sa floor kasi... Nagsagot man agad si Colonel Latchika na coming siya kasi okay. dyan naman lang siya sa kanilang uh, opisina. San po ba ang opisina ni Colonel Latchika? Yung sa Camp Aguinaldo, yung kulay Blue. And how close is this to the office of the Vice President, ma'am? Mm, mga siguro mga 20 minutes o 30 minutes makarating. 20 minutes na siya. drive. Kung mm. kayo po ay nakarating dito sa OVP at around 4 p.m. At pagkatapos nyo pong dumating, nilagay nyo sa extension office just on the floor, the entire 125 million, hindi nyo pinasok sa vault. Anong oras naman po dumating si Colonel Lachica? Mga 4.30 po. 4.30? Yes po. At ano pong ginawa nyo dito sa pera pagdating ni Colonel Lachica? Nagpunta po kami sa office na yon, I-open ko yung office. Tapos nirelease ko sa kanya ang 125 million at pinareceive pinarisip ko siya sa kanyang may listahan po kasi siyang binigay po sa akin ma'am considering na kami po ang gumagawa ng physical and financial plan after mga two weeks nagbigay na po siya ng advance copy ng kanyang request request for funding ang tawag ko noon uh, listahan ng kanyang object of expenditures po listahan ng object of expenditures po object of expenditures yes po ma'am okay so ito pong listahan ng object of expenditures ibinigay sa inyo yes. ahead of your encashment yes ma'am and can you please enlighten us kwentuhan niyo po kami ano pong nakalista dun sa object of expenditures please um object of expenditures uh programs naka naka ano po identify po yung mga programs or ano ang gawain niya tapos with Ano po yung mga amount. programs Miss Acosta? Uh, example po yung uh, program ng purchase of information um, payment of rewards na may kaakibat na po na You must amount. be referring to the accomplishment report Miss Latchika. Miss Acosta mm -hmm. Yes po, yun po ang binigay niya sa akin, ma'am. Pag sinabi niyo po bang object of expenditure, ang tinutukoy niyo po ba accomplishment report? Dilya, ang... Ibig yes or no, ma'am? Pag sinabi niyo po bang object of expenditure, are you referring to the accomplishment report? Yes po. Yes? E eh, paano po kayo nagkaroon ng accomplishment report? Kaka-encash niyo pa lang. Yun po ang binigay niya sa akin ma'am kasi yun pong yung pong mga identified na object of expenditures yan po ang ginagawa niya doon sa uh, conf, uh, pag po ng confidential i understand and Ms. Design. Acosta but if you will tell us that that object of expenditure pertains to the accomplishment report I hope you are reminded ang accomplishment report po ay saka ginagawa kapag fully implemented na lahat ng programs. Now, this brings us to a bigger question. Kaka-encash nyo lang? May accomplishment report na agad kayo? How can this be possible, Ms. Acosta? Hindi pa po yung final na accomplishment report, ma'am. Ang basis so, ko lang po yun kung magkano po ang ililis sa bang kanya. Ilang klase accomplishment report tayo meron? Isang final at isang hindi final? Is that what you want to tell us? Yung binigay po niya sa akin is for me lang po at sa kanya. Para lang sa aming dalawa, ma'am. Hindi po yun yung final na accomplishment report after the implementation of the program under confidential funds po. Okay, if you are saying that this is not yet final, then walk us through, enlighten us, narrate to us, ano ho bang pagkakaiba nung sinasabi niyong hindi final, doon sa final? Ang amount po, ma'am. Amount? Yes po, ma'am. Okay, can you please be specific? Because we have here an accomplishment report for the last quarter of 2022. And since kayo naman po ang gumawa nito and you you prepared already for this hearing I suppose you are aware by heart kung anong laman ng accomplishment report na ito. Ano pong pagkakaiba nung hindi final sa final? Yung amount po ma'am. Example, yung payment of rewards. Okay? Hmm. Tapos yung Ano po yung hindi final na amount? Yung amount. Okay. To guide Miss Miss Acosta, have, Secretariat, can we please flash the accomplishment report for the last quarter of 2022? At kung may sinasabi po kayong accomplishment report na hindi final, will you be generous enough to share it with us? Wala po akong dalang ayon ma'am. Yes, but for the next hearing, will you be willing? to submit it to the committee? Yes, po. Yes. Okay. Miss Acosta, we have here the final, I suppose, because this was provided by the COA, accomplishment report for the last quarter of 2022. Ang sabi niyo po, sa amount lang kayo nagkakaiba. Yes po. Can you enlighten us? Bakit po nagkakaroon ng disparity sa amount? Kasi po, hindi, example po yung payment of rewards, ma'am. Ang nilagay, hindi ako makakita. Secretary, can we provide instead a copy? You were pertaining to payment of reward. Ang nakalagay po dyan is 10 million. Yes, ma'am. Ano po bang nakalagay doon sa hindi final? Ang nilagay lang po niya doon is 8 million po. Okay. How about the purchase of information? Mm, so far, ito lang po ang aking maalala, ma'am. Makonfirm ko sa iyo na itawasan lang po ang proposed, uh, proposed object of expenditure na binigay sa akin ni Sir Lachica. Miss Acosta, with your object of expenditure, would you confirm with me na kung, kung, anong items ang nakasulat sa object of expenditure, yun din po ang nakasulat dito sa accomplishment report. The only difference is with, respect to the amount. Tama ho ba? Tama po. Tama. At ang inyo pong sinusunod ay yung object of expenditure na binibigay sa inyo ni Colonel Lachica. Tama din po? For releasing po. For releasing. Opo. But nevertheless, who prepared the object of expenditure? Si Sir Lachika po, ma'am. Sir Lachika. Kung si Sir Lachika po ang gumagawa ng object of expenditure at yun po ang sinusundan nyo sa pagre-release ng confidential fund, tama po bang sabihin na si Colonel Lachika ang nasusunod sa preparation ng accomplishment report? Yes po. Pag binigay niya sa akin ang final na accomplishment report po niya, ma'am. After po, obos na ang pera at na-implement na niya lahat ng maayos ang ang activities. I will remind you of your answer, Ms. Acosta. Ang sabi niyo po, si Colonel Lachica ang nasusunod sa preparation ng accomplishment report. Tama po? Yes po, ma'am. Okay. I wish to direct your attention to the left bottom portion of this accomplishment report. It says, prepared by. Special Disbursing Officer, Gina F. Acosta. Yes, po. Is this not contradictory to what you said na ang nasusunod ay si Colonel Lachica? Gibis, pag final ko nito, ma'am, gibis ko po to sa binigay ni Sir Lachica na final accomplishment report. So, kinukopya ko lang po. Ibig sabihin, kayo po ay tagagawa lamang ni Colonel Lachica. Hindi naman po. So, ano pong ibig sabihin nyo na ang sinusundan nyo ay kung anong gustong ipalagay dito sa accomplishment report which is based on the object of expenditures provided by Colonel Chica. Ang nilagay po niya sa object of expenditures po ma'am ay in connection na po sa aming paper ng financial and physical plan po. Kasi kasama ko po siya paggawa ng financial and physical plan financial and physical plan. Sino po bang gumagawa ng financial and physical plan? Ang nagdadra po, ang nagprepare ako po at si Sir Chica. Okay. Ano po ba ang trabaho ni Colonel Chica? Malapit na po akong malito. Malapit ko na pong isipin ang disbursing officer ay si Colonel Chica. Hindi po. What is the designation of Colonel Chica, please? Siya po ang aming security officer. And a security officer? Ano ho trabaho ni Colonel Chica? Is it her job to prepare the financial plan? Hindi po. Siya... Is it her job to prepare the accomplishment report? In the financial po, siya po ang magbibigay sa akin ng information or guide kung ano po ang ang magiging uh, Confidential activities po in relation sa confidential funds po na gagamitin. I hope you realize Ms. Acosta that you are the special disbursing officer. Yes po ma'am, alam ko po. And part of your job is to prepare the financial plan. Yes po. As a matter of fact, the financial plan does not bear at all the signature or the name of Colonel Lachica. Yes po, pero sa kanya po ako humingi ng inputs or information in, with regards to the implementation of all the projects included under confidential funds po. If you're asking for the possible program, uh, subject of expenditure, is it correct to say that you are soliciting some information only and not necessarily the one working with you in the preparation of financial plan. Magkaiba po 'yon. Ang hinihingi po, ang ko po, po sa kanya, ma'am is ano po, mga inputs po or or guidance in preparation for the financial plan, especially related po sa confidential activities po. Ms. Costa, do you understand your job as a special disbursing officer? Yes, ma'am. This is very significant job. Yes, ma'am. Because it entails so much trust and confidence. Yes, po. Because you are the one in charge of taking custody of the huge amount of money. Tama? Yes, ma'am. As a matter of fact, to ensure the fidelity of this money, ni re-require pa kayo ng fidelity fund. Ban. Ban. Tama, po ba? Yes, ma'am. Then why, why do you keep on pointing to Colonel La Chica? Kasi siya po ang may alam kung i-implement na po yung mga project under confidential plan funds. Who will be responsible in case this money is misappropriated? Who will be responsible in case this money is lost? Who will be responsible in case this money went to the wrong person? Sino po ba ang magiging responsable? Ako po. Because you are the special disbursing officer and not Colonel La Yes, po. Let's go back to the question. 125 million po yun. You were saying, ang object of expenditure is similar to the accomplishment report. The only difference is the amount. Yes, ma'am. Enlighten us. Ano ang laman ng object expenditure? Totaling to 125 million, reason why you fully turned over the entire amount. Ang laman po ng binigay niya saakin ng object, object of expenditures, ayun ay pong pamaraan kung ano ang ginagawa niya. Can we please be specific? We're talking of huge amount of money, Ms. costa. This is 125 million. Of course, you realize the significance of this amount. And being the special disbursing officer, hindi mo ito basta ite-turnover kung hindi mo nakikita na well-tallied yung object of expenditure that you are referring to. Tama ba? Yes, ma'am. Pero may information na po ako na pagnatanggap ko ang pera, ibigay ko po sa security officer namin. Even without the object of expenditure? Meron po. Okay, let's go back to your object of expenditure kasi ako Ms. Acosta, if i am the custodian of 125 million and i was directed to turn over this to a certain person i will be very careful to make sure that whatever is in the list tally to the entire amount of 125 million now tell us ano ang laman ng object of expenditure ang laman ng Ang laman po ng object of expenditures ay yun pong mga expected expenses sa pagpatupad po ng confidential activities. I know, can you please state the item? Kanina po, ang sabi nyo purchase of information, payment of reward, ituloy niyo po 'yon. You even said that the payment of reward hindi nasunod yung 10 million. So magkano po ang nasunod? Ito na po akong accomplishment report na final, ma'am. Yung giatas ko po sa liquidation report. Okay. So, are you changing your answer now? Kasi kanina po ang sabi nyo, object expenditure is not yet final. Accomplishment report is final. Yes po. Yes po. So, are you diba referring to two different documents, object expenditure and accomplishment report? Yes po, yan po ang gusto Dalawa. kong ipa, gusto kong iparating po. And you were saying, ito na nga po yun. Ano bang ibig sabihin when you said, ito na nga po yun? What hindi. do you mean by that? Ang binigay po sa akin ni Sir Lachika, hindi po, hindi po ganito ang forma ma'am. Ma Simple lang po ma'am. Okay. Para bisis po na aking release ng pera Let para sa kanya ma'am. Let me go back to your answer a while ago. Ang sabi niyo po kanina, Ms. Acosta, Parehas ang items, the only difference is the amount. Opo, pero hindi po ganito, ma'am. Simple lang po, ma'am. Yes. Enlighten us. Magkano ang nakalagay sa purchase of information? Mm, less, less than 14 million po, ma'am. Less than? Opo. Can't you remember the amount? Um, 12 million po. 12 million. Payment of reward? Ito po yung 8 million, ma'am. 8 million. Rentals? Um, rentals of rentals of safe houses. Ito po ang malaki, ma'am. How much? Ito na po ang amount na nabigay na niya sa akin doon sa kanyang How much, Ms. Acosta? Sixteen million po. Sixteen? Opo. Purchase of supplies? Um, malaki po ito, ma'am. Nagiging thirty-seven po. Thirty-seven. Payment of incentives? No. Provision of medical and food aid? Hindi mm, ko na ito maalala, ma'am. I'm sorry po, ma'am. Hindi mo maalala. Basta yung tinali Payment po. of incentive? Eleven po. Eleven. Would you know whether this amounts would total to 125 million exactly? Yes ma'am, gi-total ko po 'yun ma'am 120 million po. Ang you were able to check if the items and the amounts provided in the object of expenditure total to 125 million. You check that. Yes ma'am. Okay. Tanong Ms. Acosta. What gave you the confidence? Ano ang nagbigay sa inyo? nang lakas ng loob na ibigay ang buong 125 million kay Colonel Lachica considering that he is not the accountable officer because it is you who is the accountable officer May approval po kay Ma'am Inday Sara And without the approval of the vice president will you give that to Colonel Lachica Hindi po Do you know Colonel Lachica Yes po, kasi siya po ang aming ground commander How long ng BP's. have you known Colonel Lachica? Yung na-employ po ako after three months, yung na-employ po ako sa OBP, ma'am. How long have you known since 2022? Yes po, ma'am. Do you trust Colonel Lachica? I trust Lachica. I trust at I trust Sir Lachica kasi ginatrust po siya ng aking Head of office, na si In Maminda other words, the only reason why you are giving your trust to Colonel Lachica is because of the instruction of the vice president. Yes, ma'am. Ma yes, ma'am. Without the instruction of the vice president, you will never give the entire amount of 125 million to Colonel Lachica. Yes, ma'am. And do you realize also, Ms. Acosta, that as this bursing officer, There is a rule under PD 1445. Bawal i-transfer ang disbursement sa ibang tao. Pero ang boss ko po kasi ay si Mabinday. Is... Please answer the question, ma'am. Yes. Under uh, PD 1445, an authorized transfer of disbursement is prohibited. Are you aware of that? Yes, ma'am. And what you did is an unauthorized transfer. Tama po? Yes, po, ma'am. Pero may... In other words, you are liable for the unauthorized transfer of that money which is due for your disbursement. Tama po? Tama po, ma'am. Pero... Are you aware also na kung ito pong perang ito ay mapupunta sa mga hindi matitino na government officials at gagamitin for purpose other than its confidential purpose, you can be held liable yes, for po. malversation of public funds by negligence. Yes, alam ko po ma'am. Pero nanaig po ang aking belief na may trust po. May trust pa ako kay La Chica dahil po authorized po siya ni Ma'am Sara Duterte. And are you aware also that what Colonel La Chica did is he usurped ano your authority as special disbursing officer? Ang ginawa po ni Colonel La Chica ay pinakialaman na yung trabaho na dapat ay sa inyo. We call that usurpation of authority. Kasi po, wala po akong alam kung paano po i-implement ang mga confidential activities po, ma'am. Si bakit Sir po, lang po ang may alam. Sandali po, bakit po wala kayong alam? You are the special disbursing officer. You prepare the financial plan. You are a signatory in the disbursement. You prepare the liquidation. You certify You prepare the accomplishment report. Pakit wala po kayong alam. Wala po kung alam sa pag po ng confidential activities po dahil po hindi ko po 'yan uh, in-line sa aking pinag-aralan, ma'am. But as the special disbursing officer, of course you realize you have the function of disbursing the fun. Yes po, pero may utos po sa akin na ibigay po kay Colonel Lachica kasi siya po ang expert, siya po ang may kaalaman kung paano po i-achieve ang mga confidential activities na safely and, and hindi po magulo. Would you know, Ms. Acosta, kung saan po dinala ni Colonel Lachica? Yung 125 million. Di ko po na po alam, ma'am, kasi sa kanya na po yun discretion kung... Hindi po niya discretion yun, ma'am. sa kanya na po yung... Please, tabaho. understand, kayo po ang special disbursing officer. You're supposed to be the person doing the payment of this amount to various pays hindi po ito discretion ni Colonel Lachika, ma'am. Do you understand? Yes, ma'am. Ano nga po ulit trabaho ni Colonel Lachika? Siya po ang head head ng aming BPSPG at siya po ang inatasan as security officer po ng office of the Vice President. And of course you will agree with me iba po ang trabaho ng security officer sa trabaho ng special disbursing officer. Tama po ba? As a matter of fact, yes, kaya po kayo banded. bonded Kaya po kayo ni-require nire ng Fidelity Fund is yes. to take care of these public funds. Si Colonel lachika po ba covered po ba siya ng fidelity bond? Hindi po, ma'am. I don't think so because it's not part of his job to disburse public funds. Pero siya po ang may alam, ma'am. Lalo na pag-implement sa mga confidential activities po, ma'am. Just like um surveillance and monitoring po kung okay po pa diyan itayo example yung satellite office. Even when he is aware of the implementation of the surveillance activities, you as a special disbursing officer should be the one actually paying all the recipients. Do you understand, Miss Acosta? I understand, but ma'am. Then I why did you give all the money to Colonel Achica? Because po, my autos post. Si Ma'am Inday Sara na sa kanya ko po i-release kasi siya po ang nakakaalam kung paano po i-implement ang mga programs and prog programs and activities in line po sa confidential funds. Okay. Siya po ang mag survey surveillance and monitoring po. Sa kanya po yon wala po akong alam, Ms. Acosta. I hope you realize that it is incumbent upon you as the special disbursing officer to know All the recipients of the entire 125 million. And it is totally wrong to say nawala kayong alam. Because, in the first place, trabaho niyo po to disperse these funds to the various number of recipients. Let us proceed to liquidation report. Secretariat kindly flash the liquidation report. What is the purpose, Ms. Acosta, of the liquidation report? Uh, to liquidate the funds for uh, to liquidate the funds to liquidate the funds granted on confidential funds po. Iliquidate Ili po. Ili-liquidate. and by liquidate, we need to gather proof that indeed. the entire amount was utilized for the intended purpose tama tama po what is your participation in this liquidation report yung yung binigay na po sa akin ni sir ang acknowledgement Ms. Acosta, please be directed to the left bottom part of the liquidation report correctness of the above data po ma'am do you understand what that means Yes po, ma'am. Ano pong ibig sabihin nun? Na ang pundo po ay, na, ay, nagamit ng maayos sa, pamara, sa pamagitan po ng pagkuha ng mga acknowledgement receipt po na galing po kay Sir Lachica. You mentioned about acknowledgement receipts. Pag-usapan po natin yan as this as a special disbursing officer part of your job is to certify the correctness of the above data and that includes acknowledgement receipts that you mentioned you agree yes ma'am okay based on examination Ms. acosta mayroong pitundaan na acknowledgement receipts my signature pero walang printed name In other words we could not hold anyone accountable for the given amounts. What can you say about that? Pitong daang mahigit na acknowledgement receipts my signature pero walang printed name so you cannot tell who the recipient really is. Do you think given that situation You certify the correctness of the data? Kasi Yes or no? Yes, ma'am. And you believe that that is correct? Yes. Hindi mo alam kung sino ang recipient? Kasi yan po ang binigay sa akin ni ni Sir Lachika, ma'am. Again, please be directed by the certification at the bottom right of this document. Gina Acosta certifying to the correctness of the above data. And that data includes the acknowledgement receipts. How did you certify correct the 700 plus acknowledgement receipts which bear unreadable signatures and does not bear the printed name of the recipients? Tama po ba yun? Sa paningin ko, ma'am, ang maka-answer po ng maayos ay si Sir Lachika po, ma'am. Sa paningin niyo po, bilang Special Disbursing Officer, tama po ba ng acknowledgement receipt ay wala kang pagkitaan ng pangalan? Tama po ba yun? Kasi po, ang alam ko Please po... Please answer the question, Ms. Acosta. I believe that the question is answerable by yes or no only. Kayo po ang Special Disbursing Officer and you said from this liquidation report, I'm certifying to the correctness of the above data. 700 plus acknowledgement receipts with signature, unreadable, and without printed name. Tama po ba na i-certify na tama yung pitong daang mahigit na acknowledgement receipts na yon? Tama po o mali? Tama po, ma'am. Tama? Yes po, ma'am. Kahit wala pong pangalan? Kasi po, ang makasagot po niyan ng maayos, ma'am, pwede po si Sir Lachica. Okay, let's do this by way of hypothetical question. Kayo po ang accountable disbursing officer. Ibig sabihin, kayo po ang may pananagutan sakaling mawala, may mangyaring hindi tama, dito po sa 125 million. I hope you anchor your answer on the fact na kayo po ang mananagot doon sa 125 million as special disbursing officer. Tama po ba nag-release kayong pera? Tapos yung acknowledgement receipt, walang pangalan ng recipient. Tama po o mali? Kung kayo po ang mismong magre-release nung pera, kayo po ba'y papayag na walang printed name ang acknowledgement receipt? Pwede po, ma'am, itanong po kay Sir Lachica po. No, kung ano the po ang question, Miss Acosta, is hypothetical, no? Kung sakali lang pong kayo mismo ang nagbigay doon sa pitundaan na tao yon, kayo po ang accountable disbursing officer, papayag po ba kayo na yung pitundaan na yon? tatanggap lang ng tatanggap ng pera, tapos ni hindi nyo alam kung anong mga pangalan nila. Yun po ba ay tama o mali? You said already that it was Colonel Chica who did the disbursement. Naintindihan ko na po yun. Opo, ma'am. Pero ang sitwasyon po natin ngayon, let us assume na kayo ang magre-release ng pera. Papayag po ba kayong mag-release ng pera na hindi sinusulat yung printed name ng pagbibigyan nyo ng pera? Siguro po, Nangyari po yun dahil po sa voluminous na transaction, ma'am. Ms. Acosta, the question is answerable only by tama o mali. We are talking about 700 plus acknowledgement receipts. May signature, walang printed name, walang pagkitaan ng pangalan ng recipients. Kung kayo po ang magre-release nito, papayag po ba kayo na walang printed name ang tumanggap? Hindi po, pero depende po sa sitwasyon. You have given your answer already. Ms. Acosta, let's proceed to the next category of acknowledgement receipts. Mayroon naman pong 300 plus. May signature, may printed name, pero hindi naman mabasa yung printed name. In other words, wala din pong pagkitaan kung sino ang recipient. Again, on the assumption na kayo po ang magre-release ng perang ito sa recipient, papayag po ba kayong i-release itong perang ito na hindi nyo nakitang nakasulat ang pangalan ng recipient? nag po ako kay, ay, kay Sir Lachica, ma'am. Miss Acosta, let us answer the question po. I understand lang ang sabi niyo po si Colonel Lachica nag-release. Yes po. On the assumption only, kunyari lang po kayo ang mag -re release Andyan yung recipient. Tatlong daang mahigit po to. Papayag po ba kayo na hindi niyo mabasa ang mga tunay na pangalan ng pinagbibigyan nyo ng pera. Kung ako po ang nagbigay, hindi po ako papayag. Hindi kayo papayag. Now, let us go to the acknowledgement receipt with the recipient whose name is Mary Grace Piatos. Do we still have that slide, Secretariat? Can we please share it? I I and I wish to believe na nakita nyo na po ito during the previous hearings. Again, hypothetical question ulit. Kung kayo po ba ang magre-release ng pera to a name Mary Grace Piatos, kayo po ba ay papayag? Papayag pa ako ma mayroon naman pong Piatos na apelyedo. Do you know Mary Grace Piatos? Do you know Mary Grace Piatos? Wala po. Hindi ko po siya hindi ko po siya kilala, ma'am. But you said na papaya kayo kasi may apelyidong Piatos. Sanho ba kayo nakakita na apelyidong Piatos? Meron po sa amin uh, am. sa Davao, ma'am. Meron po O's. na apelyidong Piatos. I will be interested to know, Miss Acosta, kung sino po yung mga taga-Davao na may apelyidong Piatos. But do you honestly believe na meron pong Mary Grace Piatos? Yes, ma'am. Sa Davao po, meron. Meron? Opo. Bakit po kaya hindi siya lumulutang? I am reminded by the by the pledge of I believe the young guns who contributed money to raise 1 million asking Mary Grace Piatos to come out to the open bakit po kaya walang lumulutang? If indeed, mayroong Mary Grace Piatos sa Davao? Kasi po, nagbibis lang po ako sa binigay po ni Sir La na mga pinalim niya sa akin. kindly answer the question po. Ang sabi niyo po kanina, mayroong Mary Grace Piatos. Piatos po ang sinabi ko, ma'am, na apelyedo. Okay. Nonetheless, kayo po ba'y naniniwalang mayroong Mary Grace Piatos? In the first place, kayo po dapat kaharap nito eh. Dahil kayo'ng special disbursing officer. But you kept on claiming that you handed the entire amount to Colonel Atchika. Kaya hindi nyo alam kung anong nangyari doon sa pera. O ito na po ang consequence ipinagtiwala nyo ang disbursement sa hindi naman accountable officer. How will you answer now to that acknowledgement receipt? Paano nyo po ngayon ipapaliwanag yan? Kayo po ang accountable officer and you're bound to explain who is Mary Grace Piatos. Hindi po talaga ako maka-explain ma'am, kasi hindi po ako ang nagpa-prepare po ang nag-execute po ng acknowledgement na yun, ma'am. Si Sir Lachica po. You said ang nag-execute po ng acknowledgement ay si Sir Lachica. Sino pong pumerma dyan? Siya lang po ang makakaalam, ma'am. Si Colonel Lachica lang ang nakakaalam. Yes po, kasi siya po ang nag-execute ng acknowledgement acknowledgement receipt po. Miss Acosta, ako po gusto ko pong maawa sa inyo kasi while you entrusted the entire amount of 125 million to Colonel Achiga, who is not an accountable officer at all, I hope you realize kayo po ang mananagot sa buong 125 million. Are you aware of that? Yes, ma'am. Aware po ako. Balikan ko po si Mary Grace Piatos. Anchoring my question on your statement na may mga piatos sa Davao City. In spite of the pledge of one million by young guns, kung talaga pong may Mary Grace Piatos, I believe two weeks na ang nakaraan, but wala po kayang nagpapakilala na Mary Grace Piatos. Piatos lang po ang sinabi ko, ma'am. Ano po, po yon Piatos lang po na apelido ang sinabi yes. ko. Yes, but you said that there are piatoses in Davao City. May mga piatos sa Davao. Kung hindi nyo man po talaga personally kilala that certain Mary Grace, bakit po kaya walang lumulutang kung talagang may Mary Grace piatos, eh magkakaroon ho siya ng isang milyon na walang kahirap-hirap Would you agree with me if I would say the reason kung bakit walang lumulutang ay dahil wala naman talagang Mary Grace Piatos. Tama po ba? Tipo ako makasay ng yes or no ma'am kasi si Sir po ang nag execute po ang nagpapapirma po ng acknowledgment. Ms. Acosta, I'm not asking you about the personality of Mary Grace Piatos. This is a hypothetical question again. having stated na may mga piatos sa Davao, and considering na nag-pledge ng young guns ng 1 million, tatanggapin ni Mary Grace Piatos. The only condition is magpakilala siya. Ako si Mary Grace Piatos. Tama po bang sabihin na kaya walang lumulutang na Mary Grace Piatos ay dahil ang totoo, wala naman talagang Mary Grace Piatos. Tama po o mali? Yun po ang ano, answer tama Tama po, po o mali, Miss Acosta? Siguro, tama po yun, ma'am. Okay. Now, let's proceed to that acknowledgement receipt with the name Kokoy Villamin. Sino po si Kokoy Villamin? Ganun pa rin, ma'am. Hindi ko po siya kilala. Secretariat, please flash again the AR. Okay. mr. chair. madam vice president. thank you, sir. Um, ms. acosta has been crying for the since this um, hearings started because of her um, fear and a lot of other things. can we just give her some air? one minute. Uh, suspensions declared by the chair.